Sige. Sir! Thanks ate. Sir! Gusto ka, sir? Nalipong ko te. Ba't ang balisigwin? Pa-surgery na lang siguro ko ate. Sir, ano na, sir? Ha? Ano na? Sige lang tiyon niya na, taon na. Nax, ang manay. Di ba Max na to, dragi ba? Uy, na nagsiruma ka na ba? Sige. Sige. Thanks ate. Sir! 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 Jay! Tubig, Jay! Tubig, Jay! Pipi! Isa ko ni kasing baso. Yung tag-shot ba? May laing baso. Sir, kung sa sir! Ay! Kasan niya? Saan man ka? Sir, sir! Kanina mo kagawin niya. Ay, nalipong eh noon ko. Kasi pumatay mo. Kaya ba talagang oras sa ganito sa iyong Viva Max? Mga isa ka oras naman good ba niya. Kanang ang problema gud sa kuha kanang hanap akong pananaw ba. Kaya kung dapat yung subtitle niya, kung gusto mo imong mata ug tan-aw yung subtitle mo na murag makalipong sa kuha. Ano mo yung handa man ha? Murag parasited ba niya taning nanity niya, stigmatism ba. Pagpatang bali si Roy, ano saan naman na si Roy? Mao galinti, plano na ko magpa-surgery na lang siguro ko ani. Ito si Roy, saan naman yung taong ka? Uy, kalit naman ka din ha yung taong katkuhan mo eh. Di mo nga sa kata. Tapos, blata mo putani mo. So mo to mga boss mo, pagkabuntag ni diretso dahil mi diri sa Abriza Mall, Davao City. Kay diri man located ang Boro Lasik Center kung asa ko magpa-surgery. Take note, kailangan mo magdalag kauban para na mo alalay sa inyo ha paghuman. Paghuman na, dapat na to fill upan na tong dapat fill upan. Himuwa da yung nag-witness na imong kauban. Ug sa mga nangutana, sa dapit ning Boro Lasik Center diri sa Abriza Mall, tuwali narani siya sa 3rd floor. Tapadraning Marlon's Creation Salon. O sige na, pangitaa lang ninyo kay magpa-screening nako. Putik kamay, wala pa gali nagsugod ang surgery pero murag ni tinaw na akong pananaw. Tama nyo nadungog, dili pa ni mo ang surgery, screening pa ni para mahibalan kung si problema sa inyong mata. Awa lagi ba? Mo na problema kay kung unsa inyong makit-an, ginatagaan mo gunyog Malaysia. Pero anyway, proceed na ta sa next screening. Diri na punta kay Doc. Siya man gud ang mupili kung unsay surgery nga bagay sa imuha. Kaninga time nakapili na siya kung say para sa kuha. Based sa result ug shape sa akong mata, diri daw ko pwede sa Trans-PRK. Kung mangutana mo kung unsa ni i-laser lang man imong mata pero walay sakit kay painless man. O kung ingon ana manggaling aw diretso na tawa nay daghang storya. Suotan dayon nato ni gown in preparation para sa atong operation. Ug samtang gi-explain si ma'am, I'm just here in line waiting my time. I think this is it. Kaya gitawag na mo ko sa doktor, so here we go. And in less than 10 minutes, suman na akong operasyon. Ang akuan na lang ani, mag-maintain ko sa akong medicine and mubalik ko para sa follow-up check-up. Nya tara, manguli na ta. Ay Taysa, mubabay sa di ko sa iya ha.